Hi mga ka-friendship, good morning. Welcome back to my channel, SMG72 mga ka-friendship. Gagawa po tayo ngayon ng plant stand na single po siya mga ka-friendship. May sukat po siya na 17 cm by 20 cm. Ang small po niya mga ka-friendship. Ang gagawin natin na plant stand. Ang medium po niya ay may sukat po na 28 cm by 24 cm mga ka-friendship. At gagawa rin po tayo ng big size na plant stand na 40 cm po ang taas at may lapad po siya na 32 cm mga ka-friendship. At gagawa rin po tayo ng plant rack, yung pang maramihan na siya mga ka-friendship, na may sukat po siya na 90 cm po ang lapad niya mga ka-friendship at may taas po siya na 100 cm mga ka-friendship. So ito po ang gagamitin natin mga ka-friendship. Yan po, tubular na 1x1 galvanized at may kapal po siya na 1.5 mga ka-friendship. Okay, umpisa na po natin mga ka-friendship.
So yan mga ka-friendship, tapos na po natin buuin ang ating lampstand na D.I.Y. Pipinturahan na po natin mga ka-friendship. Gagamit po tayo ng wheel coat, black enamel paint. Gagamit din po tayo ng paint thinner mga ka-friendship.
What we do here is go back. So yan mga ka-friendship, natapos na po natin gawin ang ating DIY plant stand mga ka-friendship. Ito na po ang ating finished product mga ka-friendship. Ayan po siya. Ito po yung isa mga ka-friendship. Yan po yung malaki nating gawa. Siya. Mga ka-friendship, marami pong salamat sa suporta nyo sa YouTube channel ko, SMG72 mga ka-friendship. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa YouTube channel ko, SMG72, mag-subscribe na po kayo para lagi po kayong updated sa mga susunod pang video. Please like and share and subscribe. Hit the notification bell mga ka-friendship. Maraming salamat sa support nyo. God bless po mga ka-friendship. Thank you.